Higit yung mga bunot pa. Diba? Man. Abay. Kaupay lang. Oy, reminder sa bangin may nasayaw nga nagpitpitin sigarilyo habot nga hitsayawan. Pero nga ito niyo kay makakapamo. Come on guys. Do your move. Man lang ay anintay. Wala naman magpakinas na umuli ka pastilan. Buwas kay susulungan tayo daw. Makadabong. Oh, maman, kitang-kita kahit sa dilim. Yung mga bata na mag-upay na mag-wiggle. Pero mangingi-hini niyan. Ora-ora kung diri ka mong pamalhasan. Ang sigarilyo nga nasayaw ang may dalang sigarilyo. Abot nga, alawi nga. Para ay makakapasok.